Ano nga ba yung mga bagay na ginagawa ng mga pro Gusion players na hindi natin alam? Sa Mobile Legends Guide na ito, i-analyze natin ang laro ni Doofenshmirtz. Malalaman mo dito yung mga bagay na dapat at hindi mo dapat gawin kapag gumagamit ng Gusion. At kung gusto mo siyang mapanood gamit ang iba't ibang hero, pwede ka mag-subscribe sa YouTube channel niya na Doofenshmirtz Gaming o kaya naman sa Facebook page niya na Doofenshmirtz Official. Shoutout na din kay iTrex. Kung sino ang pinakaunang magko-comment sa bawat video, siya yung isi-shoutout ko next video. At kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo muna yung subscribe pati yung notification bell. Okay? Let's go! Replay lang yung nakuha nating video galing sa kanya, kaya hindi natin makikita yung controls. Pero okay lang yun kasi marami pa rin tayong matututunan. Sa laro na to, tryo sila. Hindi ko lang sigurado kung sino yung katryo niya, pero dalawa sa kakampi niya is kasama niya. Ito naman yung emblem na gamit niya sa laro na to. Kung gusto mo pang maintindihan kung paano gamitin si Gusion, meron akong ginawang Gusion guide na pwede mong panoorin. Malalaman mo doon lahat ng skills, combo, pati na rin yung counter sa kanya. Ngayon, mapapansin nyo yung lineup ng kalaban. Meron silang Mincetar na isang counter kay Gusion kasi kapag pumasok siya sa ultimate nun, hindi na makakatakas basta-basta si Gusion. Meron din silang Natalia na hindi man ganong kalaking counter, pero kapag nasa loob siya ng smoke bomb, hindi pa rin siya makaka-basic attack. Ibig sabihin, hindi niya mapapagana agad yung passive niya. Ipopost muna natin sa clip na to. Kadalasan kapag nag-invade yung kalaban, ang pwede nyong gawin is kunin yung buff nila. Pero dahil dalawa lang sila sa mid, kaya mahihirapan silang kunin yon. Sa dating patch, pwede nyong kunin yung kabilang buff. Ang problema, dahil hindi na siya blue buff ngayon, ginawa na siyang red buff, kaya hindi nyo na pwedeng kunin yon. Kaya hindi ko sigurado kung tama yung desisyon na gagawin niya dito na kunin pa rin yung buff nila kahit tatlo yung kalaban. Ang possible option na lang nila is kunin yung jungle creep tapos pumunta sa bot lane para kunin yung crab. Pero hindi ko rin sigurado kung magandang option yon. Ang magandang nangyari dito, nakuha niya yung buff kaso namatay siya. Ang isa pang dapat mong tignan dito is yung gagawin ng Cho. Mapapansin mo na hahabulin niya yung Kimi. Medyo mahaba yung naging habulan nila pero napatay niya pa rin yung Kimi. Magandang trade yon kahit namatay sila sa simula. Pagdating naman kay Gusion, kung mapapansin nyo, instead na mag-backup, mas inuna niya yung pagkuha ng crab para mag-level 4 agad. Pinakauna nyong tatandaan kapag gumagamit kayo ng Gusion, pinaka-importante na mag-level 4 muna kayo bago kayo sumama sa teamfight. Pagbalik nila sa mid lane, makikita nyo yung combong gagawin dito ni Doofen. I-slow mo natin para mas madaling maintindihan. Mapapansin nyo dito, second skill, ulti, second skill, tapos passive. Importante na hindi nyo kalimutan yung passive ni Gusion. Nakatakas lang dito yung Mincetar dahil sa flicker niya at sa shield. Pero dahil naging aggressive masyado yung Kadja at hinabol niya pa rin yung Mincetar kaya namatay siya pati na rin yung Gusion. Hindi magandang simula to para sa mga Gusion players. Karamihan sa mga Gusion players kapag ganito yung simula, sumusuko na sila. Ngayon, tingnan natin kung paano siya makakabawi. Ipa-fast forward muna natin sa mga boring na parts. Dito mapapansin nyo, in-upgrade niya agad yung jungle item. Ngayong season, importante na i-upgrade nyo agad yung jungle item nyo para hindi kayo mahirapan mag-jungle. Dahil nga sa pinataas nila yung defense ng mga jungle creeps, mas mahihirapan kang patayin yun kung hindi upgraded yung jungle item mo. Pinapalaki kasi ng upgraded na jungle item yung damage mo sa mga jungle creeps. Ibig sabihin, kung mas mataas yung upgrade ng jungle item mo, mas malaki rin yung magiging damage mo sa mga jungle creeps. Sa teamfight na to, tignan nyo yung magiging positioning ni Doofen. Ito ang pinaka-importanting bagay na dapat yung tandaan kapag gumagamit kayo ng assassin. Mapapansin nyo dito hanggat maaari, hit and run style yung ginagawa niya. Pagtapos niya gamitin yung skills, tatago ulit siya sa bush, papa-cooldown ng skills, tapos gagamit ulit ng combo, tapos tatago na naman sa bush. Dahil karamihan sa mga assassin, umaasa lang sa combo nila, kaya mas maganda kung cooldown na yung combo mo bago ka pumasok.
Isa-isa niya naubos yung kalaban kasi hindi lang siya basta-basta pumapasok. Inaayos na yung pwesto niya para hindi siya basta-basta mahuli ng kalaban habang pumipita siya ng kalaban. At pagtapos ng teamfight, mapapansin nyo kukuha na agad siya ng objective. Dahil sa hindi niya pa kaya kunin yung turtle, kaya kukunin niya na lang muna yung crab. At kung gusto mo pang maintindihan kung ano ang mga ginagawa ng isang assassin, meron akong assassin guide na pwede mong panuorin. Malalaman mo dun lahat ng bagay na dapat mong malaman kapag gagamit ka ng assassin na hero. Sunod na dapat mong gawin kapag gumagamit ka ng Gusion is huwag ka dapat pasok ng pasok. Makikita mo dito tinamaan ng first kill niya yung Kimi. Pero hindi niya pinasok kasi alam niyang hindi niya kaya, tsaka merong ultimate ng Mincetar. Karamihan sa mga Gusion player na nakikita ko, kapag tinamaan nila ng first kill yung kalaban, pinipilit nilang pasukin kahit hindi nila kaya. Sa teamfight naman na to, 2-on-1 yung laban pero tumagal yung Gusion. Tignan natin kung ilang beses niya nagamit yung passive niya kaya tumagal siya sa laban na yon. Tatlong beses siya nagamit yung passive niya kaya tumagal siya sa laban na yon. Kung papansinin mo rin yung unang item niya, nag-enchanted talisman siya as first item. Maganda yung item na to para sa mga mage. Dahil nga isa na lang yung blue buff, mahihirapan yung mga mage kapag nagre-rely sila sa mana tapos wala silang buff. Maliban doon, kung sakaling hindi mo makuha yung blue buff mo, nagbibigay rin to ng mana tsaka 20% CDR. Ang wala lang sa kanya is yung mana cost reduction. Isa pa, nagbibigay rin to ng 250 HP. Malaking tulong yon dahil nga hirap sila sa laro na to, kailangan niya tumagal sa teamfight. Kung magbibuild siya ng damage item agad, tapos mamamatay din siya agad sa teamfight, so wala rin kwenta yung damage item niya. Maganda gawin tong build na to kasi kadalasan kina-counter talaga si Gusion. At isa pa, para din hindi mag-rely sa blue buff yung hero nyo, pwede nyo gamitin yung build na to. Dahil nahihirapan nga sila sa laro na to, kailangan pa rin nila mag-farm. Karamihan sa mga Gusion players na nakikita ko, kahit nahihirapan na sila sa laro, naghahanap pa rin sila ng teamfight. Nakakalimutan nila na kailangan pa rin nila ng item bago sumabak sa teamfight. Importante din na dapat lagi mong kunin yung crab para mas mabilis yung gold mo. Mula dito, magpo-focus muna siya sa pag-farm at pagkuha ng objective. Maliban doon, kung mapapansin nyo, i-upgrade niya rin yung jungle item niya sa 3rd level. Maganda yon para mas malaki yung defense niya. At dahil nga marami na rin siyang napatay na jungle creeps, kaya ibig sabihin puno na rin yung stock nun. Pagtapos siya buuin yung jungle item niya, magbibuild siya ng winter truncheon para mas makapag-survive pa siya. Ito yung full item build niya sa laro na to. Kung mapapansin nyo, more on defense na mage item yung pinili niya. Either may dagdag na HP o kaya may dagdag na defense. Maganda rin yung last item niya na Divine Glaive kasi hindi naman siya focus sa magic damage kaya mas magandang nag-penetration siya. Kung sakaling hindi ka naman hirap sa simula at tingin mo hindi ka naman gaano mahuhuli ng kalaban at mahihirapan, pwede ka pa rin mag-build ng offensive items. Ito yung item build na tingin ko na pwede mong buuin. Basta tandaan mo lang, kailangan mo i-level 2 agad yung jungle item mo para mas mabilis ka makapag-farm. Kung gusto mo pang maintindihan lahat ng items, meron akong ginawang item build guide part 1, 2 at 3 na pwede mong panoorin. Malalaman mo doon lahat ng items at kung bakit yun yung dapat mong buuin. Mapapansin nyo dito na mas priority nila yung objective kaysa bumakap dun sa Chu. Kung tingin nyo hindi na kayo aabot sa kakampi nyo, mas maganda na bumasag na lang kayo para meron kayong trade. Tandaan nyo, mas importante ang objective kaysa sa teamfight. Pagtapos nila kunin yung tower, tsaka sila pupunta sa teamfight. Ang mali lang na gagawin ni Dufen dito is uunahin niya patayin yung tank.
dahil sa lakas ng regen ni Beleric kaya hindi niya agad na burst. Namatay yung dalawang kasama niya, pero ang kinaganda nabawi niya yun kasi napatay niya pa rin yung tatlo. Mapapansin nyo dito, hindi na ganun kalaki yung damage ng Valier dahil yan sa item build ni Gusion. Mula dito, maraming teamfight ang mangyayari. Makikita nyo sa bawat teamfight na yon yung laki ng effect ng item build na ginawa niya. Kung sakaling hindi ito yung item build na ginawa niya at nag-offensive item siya, malamang maaga natapos yung laro na to. Kung gusto mo pang mapanood ang iba't ibang galaw ni Doofen, subscribe ka sa channel niya na Doofenshmirtz Gaming. At dahil sa lumaki yung lamang nila, kaya medyo naging aggressive na sila. Madalas talaga nangyayari to kahit kaninong player, kahit pro player pa. Isa pang mapapansin nyo dito, papalitan niya yung boots niya ng defensive boots. Maganda yon para tumagal pa siya lalo sa teamfight. Isa pang mapapansin nyo dito, bumili siya ng rock potion. Mas pinili niya yung rock potion kaysa sa magic potion kasi nga kailangan niya tumagal sa teamfight. May mga nagtatanong sa akin kung kailangan ba daw nila ibenta yung jungle item nila para mapalitan ng mas malaking item. Tingin ko kung level 3 na yung jungle item nyo, hindi nyo na kailangan palitan. Mas okay kung bibili na lang kayo ng potion. Maliban doon, malaking tulong din naman yung jungle item nyo kapag kukuha kayo ng lord para mas malaki yung maging damage nyo sa lord. At kaya namamatay sila dahil hindi sila sama-sama, kaya dito sa huling teamfight magsasama-sama na sila. Tinanong ko rin si Doofen ano nga ba yung tips na mabibigay niya para sa mga Gusion players. Ito ang sabi niya, don't hesitate and always play smart. Importante talaga na hindi ka magdalawang isip sa mga desisyon mo at dapat pag-isipan mong mabuti yung mga desisyon na yon. Nung na-wipeout na nila yung kalaban, ibig sabihin pwede na nilang tapusin. At kung gusto mo ring i-analyze yung laro mo, isend mo lang siya sa masterthebasicsyt@gmail.com
Pero hindi dapat replay para makita natin yung controls mo. Kung tingin ko meron tayong matututunan sa video mo, ipopost ko siya dito sa YouTube. Sana marami kang natutunan sa guide na ito. At kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang siya sa baba at susubukan kong gumawa ng guide tungkol doon. Dahil tinapos mo ang video, every week meron akong giveaway. Kung gusto mong sumali, ang kailangan mo lang gawin is mag-subscribe, like mo yung bawat video tapos i-share mo na rin. Huwag mo rin kalimutang i-hit yung notification bell para ma-notify ka kapag meron tayong bagong video. Para malaman ko kung tinapos mo talaga, kailangan mo hanapin yung keyword sa loob ng video na to. Kailangan mo i-comment yung keyword plus yung ID number mo tsaka yung in-game name. Pero hindi mo dito dapat i-comment. I-comment mo siya sa pinaka-latest na weekly highlights natin. Isa sa may mga keyword ang mananalo ng ating weekly giveaway. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Sa lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.